Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigat siyo amin nga sa nga pada papagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasarangan di Barangay 31, Kalingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man gasawang bahay programa. Dear Manong Nemi, kada dito pagayam nyo ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablawak din ang baga bigat, na yung bagang aldaw, na yung bagang oras, kada kayaming sa kapada. Good morning, good afternoon, good evening. Sa dinuman na pasat ti lobong tayo nyo itan, yaman nga aldaw, kinanyaman nga oras, kabkablawon na kayo ti happy watching, kan pakishare yo ti programa tayo. Share this program, kan bananan nyo papagayam ti may pagkasalitaan ni Rico nga napolwan. White Lady. Holy one sa amin dati title na, White Lady. At ka din nasarakan ni Rico nga White Lady. Uno at ka din nakarelasyon na nga White Lady. Nako, padaanan nyo. Dito yung pagkasalitaan ni Pagayam tayo nga Rico. Papagayam. Yan ang arudan rugyan, Papagayam nga ibasa. Dito yung pagkasalitaan ni Pagayam tayo nga Rico. Na napolwan iti White Lady. Sagudahan nga ti surat. Dear Manong Nemi, kaduan na Manong Nemi nga gapoy iti rigat iti panagbiag kaday ti pakatundayan ti arapap ti may nga anak nga makapagturpus iti kayat na akurso iti kolehyo. No pesang kay magadamat Manong Nemi nga ti kinakurapay kat saan nga isot tubeng. Tapno magunod kanyaman nga rapaap ti sa sinuman nga garapaap. Tay pagsasauda iti Tagalog, kung gusto maraming paraan, kung ayaw maraming dahilan. Iti naggraduara ko niti high school, Manong Nemi, sanda kun nga napagbasa pa iti tatang kininanang, kabungarot tamarikrikat kami kanatukam nga kakapsat. Tinaramid ko, Manong Nemi, siyempre ka nagtrabaho, kat nakastreca kakas helper ni Chong Fernan. Ni Chong Fernan, Manong Nemi, kat adaanin iti jeep, nga pagkargarga na kadagiti prutas, nga mapanaggatang kadagiti ayan kadagiti prutas, no tiyempo ti pinya, no tiyempo ti sanja, no tiyempo ti mangga, kanda dumapay prutas. Helperak Manong Nemi, para nga bunag, para karga, para disaan. Agad nagsoldo ka, siyempre Manong Nemi, dumawat mo't ni nanang, ay Rico anak, tay panakabagi mi, panakabagi mi kinitatang mo, kaya hindi kakapsat mo. Mag-ururnong nang. Nagamo may anak kong gururnong ka. Para ti pa nagbasak. Oray vocational tulaeng. Nagbasa di syudad.
Hindi pa nagtrabaho kas helper ni Chong Fernan manon name dito'y mat nga namamok ni Melissa. Agad-gatang naglaklako iti prutas ada pwesto na iti tiyandaan manong. Hi Melissa. Hi Rico. Arman ka man? Oh, susubing ka pa. Imo tao mo na ya. Kaya oras ka. Inauna akti duwa nga taon ng si ka oy. Ori na inaudi ti lalaki no inauna di babae no di babae kita pagkusundadaan ti lalaki naangaw naragsak ka sa sarita ni Melissa nga dayta tagapuna no apeng nga adu digiti customer na manong mostly nga customer na katigiti babaro gamot na naisem naragsak ka sa sarita kaya talagang saan nga mayab abot makisaksakay makisala makidanggay ako nada. Irinog ka manong nemi itinagaram. No kasta mapamideliberan kinita ni Chong Fernan iti prutas. Kung naman ni Chong Fernan no kakitawan marok. Nakapsot ka nga agaram. Tapay Chong. Yan ay irapi mo nga minti bang chance nga. Amo madalig ni babae nga ti magustuhan da. Machansing da. Banyo tiyang ta karawak to di barokong na. Loko isak lang na ka ano nga rod? Kata di ima na di nakulap na. Pasil-pasilan mo no, kidayam no. Adaman ti kiti gundahoy manong nemi nga pasaray pakibiyangak ti manubela. Pasaray pagandari ti jeep manong nemi pangururayak kiti Chong Fernan. Pasaray pa mapagandar kumutang mapagpagnak mapagkutik di jeep. Hey! Hello ka, lawan. Susuruan na bang Chong? Tanito na da mabalingkod naglisensya ka, lisensya akto. Ibaga mabarok tap no susuruan ka. Interesado ka, susuruan ka dapat lang. Amom tag-driver, tay just in case nga awanak di sika tagmaneho, sikapin nukan, amin-amin na. Nakasusuruak nga rod manong naimi nga nagmaneho kinidad dan lisensya. Apo akit nalastugak mo tinata amo kong nagmaneho sa lisensya ko. Nadadaman manong naimi ti gagar ko nga nangarim ka ni Melissa. Wain manong naimi kat kastawan iti ragsak ko. Iti sakbet lang tinakagunod iti puso ni Melissa. Manong husto ti ko na ni Chong Fernan, chansingam, tapnumayat ko na. Tanong ko nga, iawat na manong naimiti bayat, i-deliver mi nga prutas, ikamakdat nga nagpinti na kulap na sa kuto, no kumita, kintayak, umisimot na. Loko ka, manag-chansing ka, nakulap mo lang. No chansing ka nga italupo mo na prusak na barokong mo, bastos ka, patasap tong paan ka. Nagagagaw, ipatpatag ka nga talaga, Melissa. Adukit di sa awan, tsakla mamati ka na kayo nga lalaki. Tapay na patasan ka din tinagayat. Samot pa ikid diya. Ngayon, adumat dito na kita'y amamok nga nagayat. Hindi masikugandan, binebayandan. Nagayat, hindi kuhan, naduktalan na. Nasaan lang gayam nga isisunat yung girlfriend deta nga lalaki. Bidjay, masaktan lang. Amang ano kastakan to, Rico? Sanak to akas jay, Melissa. Ikalikan ka. Patpatsyo. Aman. Peksman. Saksik ti langit kendaga. Aging gawa ng nemi nga napasungbat ko isuna. Wan, formalin manong nemi. Nga on kamin. Tanoy bagag ti I love you to Rico. Kadga po manong nemi ta mabasitanak lang iti masusweldok kini Chong Fernan akas helper. Dadi metlag pa-increase. Nang runag at nakumapsot manong nemi ti negosyo. Tadumat di kiti karibal. At dapat di kiti gundawi manong nemi nga malugi kami, tamalugsutan kami no madadail jay jeep. Kit siyempre member na kami ta kalsada ina dalan. So nga, konak kini Chong, ano nga tanong, padasik ti
mapamagkikasangga sa syudad. Magsabali ak trabaho ko ma. Ora kita mo kung nag-drive. Di kahit nasawan nga sumina ka ang kanya. Mabali ang kastatsyon. Kaya trabaho mo sa syudad. Amok matin nag-drive ti jeep. No, kahit mo kita, i-recommender kay ti kumpadre. Adan sakit 5, nga ipaspasada na nga jeep na. Ay, masapo lang, susurom ti ruta. Sa bagay, no, may sila ruta, diretso lang, nagpamyanag, yung gano'n, madano mo ti ruta, sakan to agsubli, kasi dyan. Alaman, Chong, pangasim, Chong. Wala. Tatawagag to no kasapulan na ti driver, si kanto ti recommender ko. Anat na, Chong? Ti kompadre nga Simeon. Chong Simeon, to tawag mo keng guwana. Nag-aprobarang nga road manong nami kat agbiyahe kung siyempre ngagpasyudad. Nagpakadak manong nami kani Melissa nakamisuot isuna. Happy nakamisuot ka, sweetheart. Dahil 20 ni namnama kidi, Rico, umadayo ka, makalipat kanto. Tawang ka rin pa nagtalik mo kanyak, sweetheart. Adot kasta pasamak. Adot kastan. Adot na kita mamukod. No saan nga ti lalaki ti pumanaw, umadayo. Ti babae umadayo. Pagtungpalan to. Aglinipat da. Makasarak tot sa bali ti babae, makasarak tot sa bali ti lalaki. Abi nga ipadanak katakwada. Sika, mga si kantot makalipat. Mga adan to sa bali nga driver nga makurso ng dama, i-deliver ti prutas, ng lakom, kati sunto mo ti, saan ko itong haramitan dita, Rico? Gabot agtalned, tinapudlo, panagahit ko rin ka. Kasta akmat, sweetheart. Agtalag ka kanya, mamati ka kanya. O sige, hope mamaling ko, saan ka ba't mamaling nga gawid? Kamok mati, panggip mo. Adado nga sweldo, dagdakal sweldo, ken sa syudad, mabalimunton nga irapin ti agbasa. Ngayon dito yung harod probinsya. Palubusan nakmat lang. Awangan mabalin ko kunakmat. Pabalunak man nga ron. Ano pabalunan? Di lumabaling edad mo, ti kinapirhead mo kanyak. Be! Dahil tatmat tinatasang kong aramiden. Oray pagpakasya. Oray pagpakasya ka. Kidaw kalat sa balin. Huwag lang yan. Sa bagay, oray itad mo. Saan ko nakpay lang? Bastos. Uri mayatak, madibon. Gabot na rin patrick na babae. Kahit kung ito nagkasar ka, wano ikasar ka, kahit virgin ka ito. Sapay ko ma. Alati may pabalon ko keng kariko, agan-anad ka, atap no adayo ka disgrasya, sapay ko mata, matunuyang terapap mo. Agamanak, ikarkararag ko. Agamanak, ikarkararag ko, met. Iti pa parang trabe na po Diyos kang ganitoy. Agurnong kat, agurnongak. Dahil ito na adornong tan, mabalintan ito nagpamilya. Sapay ko ma. Amen. Kasta manong na hindi pa nagpinakadami idi kini Melissa. Manayan nga naginarakop kami sa napawot, apag-apawo na napawot, di pa naglanang digiti lips mo. Agas naman ti panagpakada, karatatang ginanang, ganili kapsat ko. Rico, nanang. Kas iti dati anak ko, nagsweldo ka, mangted ka. Oray no, basit lang. Basta may nayon ng masapsapulan mi kinitatang mo para kada iti kakapsat mo. Agurnong kamay, tapno mairapin mo tagbasa. Wenang, kaya idaw-daw may anak. Nga masara kong kumatimbag kakasat mo sa Jaya syudad. Nasabi ko mata, matungpal mo, magunod mo tarapahap mo. O sabi ko manan, sabi ko ma, iragragpindak karagiti kararakyo. Kaya iragragping kaimat karagiti karararak ko. Sabi ko ma, tanasyat lat kasadyo dito eh.
Napintas ti panangawat kanyak manong nemi ni Chong Simeon. Akas may sakarag iti driver na nga mangipasada ti jeep manong nemi. Edi damo, siyempre kinuyog na. Tapno mamuak do anya ti ruta. Kano anya di kitinaskan nga ramidak manong. Way, nag-obserbarak manong nemi, iti may sangal daw, kalpasan na siya kung tinag-drive, kat sumursurum at lata ni Chong Simeon, tapno may guide na. Edi kabisado ko manong nemi, sinulo ko. Masapak ang kriing manong nemi, iti bigat. Edi damo kakit aganak palang ti handa, ananusa ka manong nemi, iti space nga mabalin ko ang pagturugan. Napianto lang, no, mabalin ko nga masarakan nga pagganan, nga upaan manong nemi, tapno makasulo ak iti pagganan. Edadan makabulan ko manong nemi. Ayan, boundary. Ayan, hanga sweldo na dikit boundary. Kinilamo ang manong nemi, akit talaga maikawaan. Tika ado manong nemi dikit jeep, aglulumba. Ayan, sige, lumba kilata, konforme. Kasla natin, agkalap na ito ko na. Makita mo na dyan pasahero, makita mo dyan kumpet, iti sigay mo. Nadumat manong nemi at talaga na kiti tarantado, o siya kumati makapick up ka na dyan talo nga pasahero, adan to pala magsiliwasi yung kanyak nga jeep nga sa bali, kaya sundon ti magluganan da. Kung nangarod tila kay manong nemi nga, at ti abay ko nga nagtugaw ti sango. Yalalistom ngamin barok, tapno makaado ka ti pasahero. Babayam na tatata. Ad-adayo diskrasya ti kastoy. Babayam na talaga ti napaspas nga kasla dala gumangganat. Sa bagay, ngem dua ti mabali nga posible nga diskrasya, napaspas kan naginad. Gabot ti ginaginad mo, baka madungparda ka. No napaspas ka met, makadungpar ka. Kaya bumay bayagan naman nung nemi kabisado kumaten. Paisi-isak madlatan manong nemi. Kabisado ko, no rin nakakidam ako manong nemi nag-drive. Nagalas tumatiruta. Balik-balik lang manong nemi. Nung makadanong ka man ni tiruta, subli ka man yun. At datalo abulan ko manong nemi agmanmaneho nga adado iti may gamak agbati kanyak at no makaboundary akon, siyempre, kadado mapasadak, inireta nga aldaw, ado man iti magigamak, maurnong ko, maipawit ko, jay ayan dananan. Nadahan akong manong nemi ti pagkasaraan, nga astigmat lang ti balay, dat yung Simeon, kunak kuma. Tapno ni kasta ket walking distance, nga mapanak, kaya nagawidak, no kasta mapangkualan ti jeep, kano igarahik ti jeep sak agawid. Aging gaman nung nemi nga kinasaritak ni Chong Fernan. Mabalin ko kasi nga ipasada oray ti rabi, Chong. Kauna, tanaka-stambay mo ti rabi. So nalay nga taga-solinaam, siyempre. Kaya na pagkinanaimot, mamong naskin nga kinana. Kini sarong karmumet iti talyer no damadlaw mo nga diferensya na. Kasta lang di mapasama. Apay, nagpasada ka ti aldaw, pasada kami trabe. No mabalin siya. Kasla ka lang gumangganat. Anya ito yung urnungam. Kahit ko tagbasa. Kaya na kahit mong wasain. Gamutan damat knowledge ko may panggap ti makina. Kahit ko kumatik baling mekaniko. Alisto lang neta. Adamat test da. Mabali mo tagpasada, mabali mo irapin nagbasa. No, ada klase makit kagbasa. Ma-standby ti jeep. Basta lagi ditad mo kanyak di boundary, okay lang. Agpasada ka manuno saan, basta itad mo kanyak di boundary. Kas na lang ti estilo na barok. Alam mo tata, gama na. Umagayam. Ada na panahon nga girlfriend mo, jay probinsya. Nabagay mga sanggo na pasubalitan ti surat na magmantin na palagip yun tata. Hindi ka subalitan namin na. Mga matno agat atapod na dyan nga, dan sa bali nga, nubiam dito eh. Uno saan, kat baka no, damatan paggap na nga mang sungbat ka rin agar aram king kuha na sa jay.
Saan nga mabalin tata? Gaputan ipatpadag ko ni Melissa. Adamat idin cellphone manong naming ng kasladyak kayat gumatang ti cellphone. Baka kino maiyaw awanak baka kino makadisturbo ti cellphone kanyak nung itikas pa nagpasada. Ngam napilitan ak naglaidi manong nami nga nangala iti oray gitagagangel lang nga cellphone. Nga madamat na gitigundahoy manong nami nga ibatik. Makadisturbo ngamin manong namin no itugot ko. Tano aguni, so may kataltalyawag, nasusin no. So nga iba't batik manong. Kaya nung hasta nga dakon dito kaserak, sumutin ate, aramate, katawagak ni nanang, tawagak ni tatang, dili kapsat ko, tawagak ni Melissa. Napimpintasan di komunikasyon may manong name di addan cellphone. Orasan kami nga sinsinurat, tinasken, makapag-next kami, makapag-tinawag kami. Nagbasa ak manong namin rapin ko tinagbasa iti TESDA iti duwang hatawen nga auto mechanic manong namin. Naman pa'y marigatan ak manong namin nga karigatak lang. Tanukas kaso na laeng may iradwar ko na ito nga kurso ka vocational manong namin baka habang nagpaspasada makasumre ka pa iti talyer tanuad na tay ipatarimaan da kanyak double job no kan manong naming baka makagatang akto tibukod ko nga chip uno saan kat makipasdag akto tibukod ko nga talyer ama nagpintasan nga rapaap manong ngayon ton ka ano nga tama pasamak kinunkunak manong tanumanen tumawag ni nanang masapul ka no ni Bonso iti kwarta iti panagbasa na. Ano man tumawag, sumuro ka no ni sakit ni tatang, pag-agatang ka no ti agas. Kasi nung nga makaurnong na nang nakastumat, nga mahirap rapi mo may nagbasa. Kabayat nga trabaho ka. Kaya anong nga ti kwarta, kumpleto mati masapsapul mo dito. Yung mata ko mga maurnong kumatananang. Ano kung kasano ko gumatang akto tibukot ko nga lugan. Kung saan ka pagpuunak, mga pasdag akto tibukot ko nga talyer. Magbaling akto nga naliing nga mekaniko. Alala, anos ka anak ko. Sika matinapintas ti sapul na, numampairap-rapi mo tagbasa. Kahit nung kastamat, nagsasalita kami manong Nemi kani Melissa o ana, tuturnong mon. Nagbasbasa ka sa dawat nga dawat na nanang. Katsi ka. Padpada talang. Numanin dumawat man itatang ko. Di sugal na, ibartek na. Ambot ha? Tagtrabaho mo itatang. Ala, makarunong tan tumatlang. Kan dumteng tumatla di gundaway. Nga dumteng di gundaway nga makapag-asawa ta. Oray no, saan ka ba ito lang tipuunan ta, pagrubuatan, para ti parang bangon ta ti pamilyata. Sabi ko matituloy mo ti kinapudnom kanya, Rico. Kas naman ti kinapudnom ken ka. Ato tagararim kang garitala. Saan mo lang tamaliklikan, napindasak, diba? Naragsak ka pa ka sa sarita. Kasi ka, baka doon nagiti pasahero ng estudyante aglogan na sangom ha, baka makitkitan nagiti legs da, o na makitkitan ti puon ti barokong da. Awan, jak makapasahero ti estudyante dito eh. Adra, tanang school bus, nga magdagdagas ka na kwada. Dagiti mga opisina, so mga pasaheros ko, dagiti makitsenda, o na mapanitimol, ijay. Ako ba na sirpat mo? Sana ka sumang sirpat. Tidalang kong ag-drive lang tikit-kitak. Sana ka tuwang talyo, di ba bayi? Ngam napasamak manong nemi ti may sa ngarabii nga panagpasadak. Manong nemi, gabutawan ti pasahero. Kasta nga oras, naghihinagidad kami ti pasahero manong nemi. Dagiti mapaspasahero lang kito ti Romuar, nga po iti club, dagiti Romuar nga po iti video okay bar,
Di kita'y nabarbarte kuno nakainom. Kapag kitak ti oras manong nemi, iti sa cellphone ko, iti relok, tadyak into ko ti cellphone ko eh. Kinitak ti oras, 2:00 ti parbangon. Inahid ko lang tanta. Pag-isudro, makadano naksadyay. Ikarahik ton. Tandang to pala turog kong ore may salang 1-2 oras. Sakto man na masapag pasada, kinan ko na. Ininayad ko manong nemi, idit at dawa silawak nga nakatakder nga nagururi nga tatpasero. Ada iti kasipngitan. No pa adda iti asidag kadagiti nakarikip nga bangketa. Si dogarak manong nemi. Nakapuraw. Adda ante at tidug nga buok. White lady. Hinsardeng ko manong nemi. Ngayon nakaturong kayong kung ano ti silaw ko. Ang mga labsak at bigla latan nga adamang dong paruno bigla nga pumigsa no pumardas ti panagtaray ti lugang ko kat may disgrasya. Ano ka nang kakastakit? Malagip ko manong name ti istorya ti may isa nga pasahero kini malabsan mileto nga lugar. Accident prone ka no da ito eh. Ano ka no da kiti matisgrasya? Hala, ang urela sa muerte. Diyos ko. Inadrip ko ti silaw manong. Inobserbara. No manin amloyin na tibuok na. Nakadumog. Nagayad. Tibado lang nga puraw. Manong nemi. Sinindyak manin ti silaw. Nakitak. Awan sapatos na. Di may sangasaka na. Tigiti sama tagbagtid di gito eh. Naku nagtinakam ko. Unang na-slim ti pamagina. Narapis. Napudaw. Kas makikita kita takyag na. Kita kita kurong na. Kas makikita kita awan sapatos nga saka na. Nga nakadumog. Lurka. Saan nga white lady reta? Nakabado lang ti white. May isa lang nga lady. Iti kasting oras at isunod to'y. Sino nga tareto nga babae? Pinagandar ko, manong nemi, nga pinapag na tilugan. Kaya may batog hak, manong nemi ti ayan na. Siyempre, batog ko mismo. Makita ka mismo nakadumog. Miss, umay kan. Dedi ko tipag ganam. Nuha mo kayo dito sango. Miss, kimita kanyak manong nemi. Napintas nga babae. Narapis. Tidog tibok na. White lady nga talaga. Miss, awan pagdanagam, nasayatang nga tao. Awan di sa bali paggap ko no, di mangtulong ka. Ang mga no, da sa bali nga, mangsardeng ka, sardeng nanda ka, di kita tao nga posible nga adadagas ka namin dandakin ka. Baka no, damang pick up ka nga sa bali, katripen da ka, pagsisinublatan da ka. Ngam siya, miss, awan da ka sa panggap ko, may siya ka na siya at tao. Kahit ka nga tulungan. Di ba nagkuti man? Tinamad kayat, di matulungan. Miss, ala, numakan. Aglogan ka rin sa likod. No di mo kahit dito sango. Kinita nakmanin manong. Lasing petak. Higing ka nga, imadangin, napanitilikod, naglugan. Sabot ka nagpasango, higing ka na ang tilikod. Pinataray ko na. Ino to, miss, di panganan ta? Diretso lain kuya. Apo, diretso lain ko na.
Kadgabot na talagang awang pasaheros ko manong nami sisunalaeng sa maysa awang matimakitak manong nami nga agsada nga dugan. Na posible nga nakapanawan manong nami di kita napaniti bar kata nightclub. Kaya nagdaan dumapay nga patinggat alas 2 alas 3 nga establishmento di pag-iinuman. Pinataray ko manong nami tapos makadanon kami nga dakos. Aguni ka lang miss ano asidagan. Iti masungad nga subdivision, kuya. Subdivision? I-check nga again? When? Subdivision. Siguro katulong. Napan siguro nakigimik. Nga maapay nga on sapatos na. Kanapay nga on bag na. Ni cellphone awan. Ni apay nga ta. Kinon ko na. Iti makadanon kami manong name iti masungad nga subdivision. Siyempre, nagsarday nga imasdig security guard. Yes, sir. Anda pasahero nga sumrek. Ay, sa nga mabalin sir nga sumrek di jeep. Dapat mabalin na nga pwede ka ba paglukanan. Sige. Dito nga nga din. Miss, dito ikan. Dim saag manong name imasdig itayan ko. Kuya, ako magpletek. Na-hold up ha? Kati. Sala nga hold up. Kaya dakpay nga ramasen. Iso nga ti pa nagtarataray ko. Naikadya sa nga sapatos ko. Kasi kaya maya. Kagama na kuya ha. Imbaglagi din ta. Nakasara ka tigas ka nga nagluganan. Kuya, awan cellphone number mo? Awan cellphone mo? Lipat, iba't batik no ko ha. Awan mo dyan number mo? Edad mo kanya ta. Ito na dagunda ko ikukit. Makapagsupapak aktuhin ka. Makapag-play ti akto. Hanin, jakbat kalkalik ka gumanti. Anyaman dita nga isupapak mo. At least natulungan ka ading. Adakan ti safe. Adakan to yan. Huwag nga ron. Alan, itad mo kanya akong cellphone number mo. O, sige. Sige nga rin. Gura ka. Itad, ibagam na tahan. Nalainga kang gikabasa. Kadi. 0949 876 7682. Doble man no may kabasan. 0949 876 7682. Naglaing ka kayam? Nagan mo kayam. Lipatak. Angel. Siyak ba ni Rico? Sige. Sige Rodan ha. Okay. Sige kuya. Thank you. Insusult ko lang pinagkitak manong name di sumrek. Edang panita gururay kada kita sumrek manong name at pasada mo at siyempre. Timalyaw. Sakbahay manong name naglukan. Sana nga to timay sa ngayon na. Nga dokment. See you again. White lady. Kalpasan dito nga aldaw sipod na mamok di white lady wano ni Angel manong name agri-ring cellphone ko. Nga dakon dito ay kasera. Sino nga ta? Hambat ka nakapunbok. Sambat ka ni nanang, sambat ka ni tatang, sambat ka ni ading ko. Sinong bata? Hello? Hello, kuya? Kuya Rico? Yeah. Melissa? Saan nga Melissa at dagang ko? Angel. Ay! Sorry Sino yung Melissa? Melissa? The girlfriend ko yung probinsya? Daga yung girlfriend mo. Saan nga siya umaeksupapak ni mami? Apay nga eksupapak ni magbaga. Saan ko man nga kidkidaw na? Basta tinaskan, adda ka di shape. Na-shape kan. Mami ko na, apay, wine.
Kung ang malano, sorry di pagharap ko kat agdaid ka dito subdivision na katulong ka. Nakakatulong. Siya katulong na. Ay, basta. Sorry Abi ngamin nga naka-ada ka kasi nga lugar. Basol ko. Lilibasak ni mami. Kahit ko lang amin tagaliwak side. Yung maglagi dito tadakan. Sige, itid konto ni mami dati number mo. Tayo sunto balbali nga tumawag kang ka. Okay? Busy pa lang amin ni mami. Ito na saan nga busy. Tawagan na kanto. Kalbasan ti makalawas at dawan ng tawag kaniyak nga saan nga nakapunbok manunemi. Sinong bata? Rico. Yes, ma'am. Ma'am ko nakta. Owen. Exactly mami ni Angel. Ay, ma'am. Sorry ma'am Nagbidutak ng tipagarob ko kay ni Angel kat katulong. Kakaiso ng anak ko. Libre ka no bigat? Api ka di ma'am. Kahit ka mamit. Hapay-pay lang. Kahit ko ti makapagsupapa kiti inaramid mo iti anak ko. Saan nga sinsin natin inaramid mo? Tano saan kang mga sika, ang mga ginondawayan dati kasi nga kasasaad ti anak ko ti kasi nga oras. No mo nagad na pagkat man nga ti lugar nga yan na. Baka awan ko maitan ti anak ko. Saan yung nga pampanunutan ma'am? Mapagrabe nga ti tumulong. Kahit ti amo kinikit saan nga kayat ni Angel ti matulungan na nakabaybay kinalalukoy ko. Saan nga nga mas nagtalag Tas sigun ken ko na adumat kanu na kita nang sardeng ken ko na nagparik na nga madi. So nga saan nga nagluglugan. Alan, ton bigat. It's a lunch date. May sagil lang nga jeepney driver. Nagbasbasa yung test dati auto mechanic. Kat pa yun. Ibaga kang gano'n sa dinut pang kinaam kanya ka. Tumay kanto. Okay? Kano ka saan nga malasin na. Napanak manong nemi, bukod kumit amin nga oras. Ore sa anak agpasada, basta makaalak the boundary, okay lang. Inusar ko ati jeep, ibas pasadak manong nemi, nga napan, iti restaurant, ngayon paga, ti ina, ni Angel, nga ni Ma'am Vicky, na Vicky di magana nga nagan. Paradak manong nemi, ti jeep ko, iti parking area, saksi mrek manong nemi ti restaurant, nagdakil restaurant, nagsikat. Susapoy talang makastrike dito ko nakinagam ko. Hindi makita manong nemi, di magilasinak kang kuwana. At nga nakatugaw manong nemi, iti akin suli kalamisaan. Di masiday ka. Ti makder si mamat. Injayin at nakulap na. Rico, Ma'am Vicky. Paragsakan ako na makakita, makamamukin ka. At tugaw ka. Siyak pa yun, si Kape, di mang entertain ka niya, ma'am. Nag-order reklatan. Amok, nga mo gusto na kita order ko. Allah, baka damok ti makaraman, di kiti potahe dito, ma'am. Damok ti sumna ti kasting restaurant. Nagpatinggak lang amin ti karinderya, Turo-turo. Nakanakdak kila panagyaman ko. Gapatam. Sigati nakatulong iti anak ko. Abay namin nga kadyay, at dadya nga oras, ma'am. Linibasan na. Kinapudno na. Iso kumanti umay. Ngem, ada man rin iso na iti hospital. Abay, ma'am. At sakit tera ko iti puso. Sumula ka dyan tilangana. Bumumsag, agpe-fail. Nangaroon ka rin nga oras, kat maturog kuman, ngam napuyatan, sa pinilit na't iminom, kahit nakaroon ti agbiag, kasi ito normal pa nagbiag.
Kasta gaya, kakaasim at kakaiso ng anak ko. Ngayon sa tagapunan nawapay nga, kahit ko tagtrabaho, nga maintenerek, di pa nakamanage ti negosyo, nga imbati kanyak kada kami ni di asawa. Uli lang ti ama ni Angel. Iti sakit met lang ti puso. Bali na tawid ti anak ko. Dahil nga sakit iti ama na. Sabi nga may mesa, kit isutin parabon ni Apo Diyos kada kami. Dahil dati kiti po tayo. Manganta pa eh. Kamayata na mangan kami manunay mi intuloy na nag-istorya. Saan na nga nituloy pa nagbasa na nagpatigalang ti high school. Gabuti kasi nga sakit na. Nagsubli-subli ti ospital. Uno saan kat ti doktor iti mangbantay kayong kuha na yung tiyabalay. Natangkad ti ulo na. Di na kayat ti maipupok ti balay, di na kayat tagtalinad ti ospital. Kahit na tagbiyaga normal. Ngayon di matkabaylan di salunat na. Nangalak pa di mang tartarabe keng kuha na, mang tultulong keng kuha na, no sa din no ti kahit na papanan, adamat na di pa naka-gwardya na, mga tibay keng kuha na, ngayon di matagpaot, bagay tayo agbalin nga mga tibay keng kuha na, gabuta, naungat ka no ti anak ko. Basta kaya, ma'am. Huwag gayam sa serviti kinapintas kinamaknang numadaan ti kasi klase nga sakit. Huwag nga ron. Awang ka din dyan siya na nga agbiyag, itinapaon. Kaya't na tagbiyag, itinapaon. Kaya't na marik na tiragsak, kabayatang na si bibiyag pa. Nga rin tatiga po na nawapi nga. Kaya't na tumantayo, kaya't na tag-adventure. Kanabi nga tiyo, aramidan, kuyugan nyo. Inaramin ko. Kasamat nga mambaling nga magbayak tis negosyo. At yung perko keng katrabaho. Yan tangay driver ka. Ano na yata, ma'am? Kahit ko. Ngagbaling ka ang personal driver ni Angel. Itid ko keng katinang ato asweldo. Nagbasbasa ka, ma'am. Ito na pag mula tagbasa. Basta no at the time mo, para kiti anak ko, nga imbas ko magpasada ka, isunti asi kasun. Imanay huwam. Please. Pegang siya depili yo. Gamot na si katikayat ni Angel. Hanat nakita na kanya. Narik na ken ka ti pateg. Ti panangin sakit. Ken ka dati puso nga tumulong. Ti mapagtalkan. Ken maragsakan akmat sigon ti ken kuana ken isupelat nagkidaw. Iti panakapilit ti sinuman nga mangimaneho ken kuana. Ta siguro no pili na ti mangmaneho ken kuana agbayag. Saan na nga ungtan? Saan na nga ipaikat? Ano dyan ka dilang Monterason? No, apay nga siyak ti kayat na. Adakad pa sa Bali? Tsaka mo. Awang ka dito ada iti panunod siya, ma'am? Ada iti panunod ko ng posible nga pasama kag preso. Na in love kang katianak ko. Saan nga mabalin, ma'am? Gabot at damat ten melisam. Imbaga na kanyak beta. Ure man laeng ka nagitoy nga si bibiyag pailaing tanak ko. Na hindi sakit yung sawin. Nuan niya man ti pakaragsakan ti anak ko. Nga maipaay mo. Ipaay mo kumari ko. Para man laing titadanin agpakada kan mapukaw dito lubong nga napatag-unay kanya.
Di mo ka di mapatgan, dahil ang akid daw. Labi nga siya, labi nga siya, gabot na sikat kayat na, ken kayat kumet. Gabot na pa-check, mapagtalkan ka. Pa-check na asik ka. Saan nga naskan pa nga panunutem? Gabot ang manugat kong tumit lang, di ba? Pakpako na nga tandan mo, natadkukin ka, ada ka na ito nga sumre. Ma'am, saan? Ano nga saan? Pasit pa iti ba nagyaman ko? Saan, ma'am? Alam mo naman nugutak, iti umano nga sweldo. Ngam saan yung iti tamok nga dureta? Ang mga numaya o anak, gabot ato nga kwarta nga may gamak. O sige, check pa lang orte mangigim ka na ito. Mawatan ka. Nagpresito ko na, nabarat ti kwarta, mangiaw-awan ti kwarta na may gamam. Mangrugi ka into na bigat. Itad ko ka ti kompletong address. Kidawag to nagiti gwardya nga mabalimon tong isarek ti jeep mo. Te paradam tong sa jabalay, tadya to kotse, itaramate mo no, itarive mo dyan ako. Di ba't ada di hospital na? Mapanak tong sa jet yung nakirwar. Di na kaya tagpaw ti hospital. Maragsakan laki dire dyan, numamuan na umanugot ka. Sige na. Sige. Hagaman na kriko. Maragsakan naklaunay. Naragsakak doon naragsak di anak ko. Tawa rin ti mabiit ka mapukaw ko. Basta makita ti ragsak na. Naragsakak launay yun. Inidalan ko nga agawid manong nemi nga praping ko iti mang pick up kadagitay sada nga pasahero. Saan nga may kat iti panunot ko iti mang sirmata no anyat mapasamak iti masakbayan. Siyempre ibagak na ito kay ni Melissa. Baka saan nga manugot. Ngam ilawalawag kunto keng kuwana ti amin. Kat nakas pagaringatan dinak maawatan, kat isinanak, ta sumapul iti sa bali, o namang sumbat iti sa bali ka na kita garado keng kuana, aon maramid ko. Kana niya matimapasamak ka na kami kini Angel. Agayat ka no kanya. Kasi anong ano doon nakidaon nanto? Nasakbay nga matay kat maraman na pa iti. Pahayik to nga ta? Ala, baka kaya ng anak ka? Tapno danto ibati na kini mamang na, ni mami na nga, apo ko ni mami na. Para! Ay, sorry. Si driver nga, gagararapaap ka, manmanayo, puso sa apo yo. Ato pasaherom. Ay, sorry boss. Kami nga, bigla kang katkatawa ka, nagdra-drive ka. Dami malagip ko. Logo kaya. Gagararapaap ka nga driver. Delikado na ita, baka madisgrasya ka. Karabihan na manong Nemi, tinawaga ko na mismo ni Melissa. Kumusta ka, sweetheart? Kastoy, agururay tiyan niya. Palagbakasyon mo manipod ide. Dakad ta, di ka pulos ng bakasyon. Huwag gaya man niya. Amok, di ka mailiw ka niya. Sarbi na ko may pamatiiliw itong galmay sa kanatan nung sarita ta, di ba? No mangay ko ti boses mo, mangay ko mo ti boses ko. Ada good news. Good news? Ano? Baka iti mabiit, makaurnong akton dado, may kasar kanton. Matong palpondo di arapaap ko. Madan ti kabukbukod ng atelier, no? Apong makaradwarak laki di, lalaing akton nga mekaniko. Kasi ano? Nadanak ti na Pimpinas pa nga trabaho. Driver, personal driver. Oh? Hoy. Personal driver. Sino't ni Manehuam? Lalaki, babae. Balasan. Kakaiso ng anak. Nga daan ti sakit ti puso. Nga dandanin matay. Ho? Inistoryak manong name ka ni Melissa no kasano kami nga nagam-ammo ki ni Angel. White lady? Imanay huwam di white lady?
white lady ti pagarup ko idi. Nga imbes nga angel no kati magak napampanunod ti white lady ko na. Ato kanon di kiti white lady nga magyaw-awan eh. Baka ayaw-awan na kanetang angel. Saan ako magyaw-awan na? Baka may inlove ka kinkuanak at may inlove matisuna kan ka. Sweetheart, awan ka din ba nagdalik mo kanya? Dakal di ba nagdalik ko kan ka? Asa dagkang katsuliso, nangrunakit ni. At daamis mo dito na denam. No iman manihuam, sa dinuman ti papanan nyo, dududwa kayo. Siyempre, atibayim to. Atibayin, agsadag tuking ka. Balasang, napintas. Guwapo ka man. Ano ito na mapasamak? Awan ti sa maling patpatig ko sana sika. Kasano no mainlove sunakin ka? Kit mainlove ka man. Kasano kit dawan na nga, ag-sex kayo. Amog kontraem. Nga may pagpakasikan ka, kalawam kumatig panunod. Gundaway kundi ito'y, nga makornong tidakil. Nga para iti masakbayan ta. Melissa, bahala ka. Tsaka yung tikasta nga bahala ka ko nun. Rico, no, talagang kagasat ta. Ngano saan? Baka dito yung pag sinaan ti dalan ta. Baka no, sumbatag tumuntan ni Alex. Sinong Alex? Tada, negosyo na. Negosyo na nga. Bayan sila prutas. Mangsop-supply kanya. Baro, guwapo. Dakal ti business na. Kapotara oray lang 5 na kita pagkarkarga na ti prutas. Nisot ko na bakit ako maramit ko. Gusto, no saan ta kagasat. Awa maramit ta. Ngam naman oray anda mapaspasama rin ang kagasat ta. Nisot mapasama. Ipagadakan nga, ipakamukin nga. Kan manangi magak. Siksikan to lang ti babae ti biyak ko. Siksikan to lang, Melissa. Na imbagak ti kasjay manong naming saan ko nga nauray nga imbaga ni Melissa nga siksika lang ti lalaki ti biyak ko hanang imbaga. Manong nami alakit doon saan nga kami tagkatuloyan nga kita maramit ko sayang lang. Manong atawan nga nubiyag suna aging gana lang tikis jak pa'y natagikway suna. Rinogyak nga rodan manong nami tinagserbi kini Angel nakais-isem manong nami iti paspastrikan nak tinangilukat ti gate nga katulong na nagpintas ti balay da kakaiso na nga anak sayang dito yung balay no awan to ni Angel. Kuya Rico, kumusta kan? Kastoy langam tinakapsot napig sakon at dadagos nga tumarek just in case didat ko na doktor. Kat no, agmamesa ak delikado. Ngam no, dakaduak. Awan pagdanaga. Nangan kan? Nanganakon. Sika. Nanganakon. Dito ko siya nga namatin ta. Baka damom tag-drive. Iti kasto nga klase ng concept. Baka siyak pala tag-drive para ken ka. Taong obserbaran pa lang mo muna. Ayun, basta may isuro kanya. Abag din nga saan. Automatic with kadiya. Ang problema. Apaman nga mapadasa mo. Sigurado, amo mo. Nagpinta sa lugan manong lemi. Wow. Lugan tibak lang, syempre. Sige, testing mo. Sige. Alis na lang na makasusuro. Observin ako mga nag-adal ka. Basbasag ha. Makina ka, dalugan lang. Ti panunot mo, di ba? Sige, alis na kapag tayo makasurusuro. Mapitlahin. Mapandagpakada ka ni Mami. Ay, gusto gayam na ni Mami. Ma'am, madakon. Ay, Rico.
Oh, tila nga pagpakaasikan ka, sa amo ka may bayante anak ko. No, adama din nga aramidan na, si kamit ni mangisuro kang kuana. Manong na ka, ha? Ading mo isuna. Kas kay lagkapsat. Mawatam ka dito kahit ko sa wadray ko. Abay, natanggang ka dito ulo na Angel. At ka dinigin tayo solangasi, ano? Kontrain na anyaman nga bilin. Adalat na pala ka. So, adalat tayo palang sumbra, at palang supyat na ka nagitiya. Saan ko mga rumbe? Kakaroon na unay. Numadlaw mo nga mabanog, pag ginanaim. May parit kayong kuha natin mabanog. Angel, Mami, naglagay pa ng oras pa ng tumar mo. Okay? Are you sure na kayam? Kayak, Mami. Kasi ti kayat ko. Ti makaaluwak say. Ti mapandi kayat ko papanan. Huwag ka lang madadayo, agsubli ka man lang agawid dito ti malamam. Depende kang kuha na. Basta italag ko king ka. Tawagan nak. Adaking ka ni cellphone number ko, ha? Tawagan nak just in case. I-report mo kanya ano mapas pasama. When, ma'am? Si Kamat Angel. Hanggang tabaling ang tanggan ti ulam. Akong pagtalagan nyo, Mami. Basta ni Kuya Rico ti kaduwak. Natalagkedak. Naragsaka. Manong nemi doble nga purpose. Agsipod ta, agad adventurak, makapasyarak ka rin lugar, nga sang kumapala rumbe nga mapasyar. Siyempre, sa agaw-ubraak nagsusweldo, sa pintas na banglo, manong nemi, itikadwa. Ano daduma, manong nemi, kat sipatin na ti abaga. No daduma, manong nemi, kat umarakop kanyak, manong nemi. At sa kasapulan naman nga, pagpakatawa, isuna, takunan na, kahit na kanong katawa, kahit na naragsak, kahit na nga istorya nga mang pakatawa kang kuana. Sa alak ba't manong nemi nga kumekero, ang adamit ma-pick up ko no kwa manong nemi nga dagos nga mang pakatawa kang kuana. Mapang kami tigid ti bye-bye. No kasta madlaw ko mabanuken. Pagina na ikisuna, agtugaw kami, ti makadagas saan namat amaliklikan nga agsadag iti barokong ko. Kaslamon lang nobya ko, manong. Kahit no makadayo kami, manong Nemi, siyempre check-in kami. May sa nga kwarto, manong Nemi, ti pagyanan mi. Uri bagak no ka nga ganak di bangin na kwarto. Apay, sino ka nagtikadwak dito just in case nga sa bulot itulong mo, kuya. Ngayon delikado eh. Anong delikado ko ma? Kasilad ko ni White Lady? Ala, sino to White Lady? Sika. White Lady nga minti pinagpagarup ko nga si Eddie madamo ka makita kit White Lady. White Lady akmet. Napudawak. Kapudpudaw ka nga ron. Nakakikinis ti kutis mo. So dalang tanarapis ka. Agpalukman ka. Kahit ko kumamit ang gapatikas-tingas sakit ko. Kuya? Makabulan mo ito, di ba? Eksweldo akton. Nakaragsakan. Tsak pa'y kayat di matay, kuya. Kaya daw dawat mo ginapod Diyos, paot pa di biyag mo. Mano pingatangal daw ko? Mano pingatangapulan? Mano pingatangatuin? Kung ni doktor, tsaka nung abutan ng timay sa katawin. So nga kayat ko, oral dito Pilipinas, madanon ko aming napipinas nga lugar. Kayat ko, mabanak pa di abroad. Ngimi pahalit damot, aglugan ng teroplano, nangarunan no adayo. Makapatakas ka no kanya. Kasta? Mabali mo na taglugan ng teroplano dito ya. Madi kanyak teroplano. Barko nga eh. Barko, mabalin. So nga mapanta di Visayas, di Mindanao. Agturta dito eh. Inta di Boracay. Sige.
Libre gayam kanyak, ak susweldo akpay, kadwak pa ni White Lady, may hindi nga saan. Wen manong namin siyempre samad nga napukaw ti komunikasyon mi kadananang tatanggan kakabsat ko. Kat maragragsakan damot manong nami agsipod ta nakasara kag tigas nga trabaho. No pa na naisarden ko manong nami tinapanagbasak. Mabaling gumdot nga ituloy. Into no malpas ti amin kunak man tinakam ko. May santulangin nga sahem agraduharak ton manong nami. Siyempre, tawag-tawagag madlata ni Melissa ngam sa nga napintas ti komunikasyon. Agim imon, manong nemi. Hanya ti amok, makakidawan ng token ka. Nga itaya na, kat patuto pamet. Nukas na parigan ta mapasamak ti kasta. Agtalin na tulat na ti pusok para ken ka. Nga sa mong etan na nga White Lady? Imposible. Sa mula mariknat ayat kanyak no malagip nak. Ngam nung dinak malagip, ti ayatem ket deta nga White Lady, di ba? Basta gore ka. Bakala ka. Bakal sa anak ko nga makauray. Idaw tawat ko makauray ka. Kandi mo ikaten ti panagtalik mo kanya. Adot napnapan nami manong nami ket dakas jay nga mabannog siyempre alalayek pag inaraeg. No kasta manong nami nga mabannog umarakop. Siyempre, atipayek mo, no marakop kumatisuna. Ana nga ron, diya kumarakopen at atibayek nga ron. Saan ko halibakahin manong nami sa bali ti marikriknak no kasta nga sitwasyon? Kasla kayat ko nga agkanda kiti bibig na. Kasla kayat ko parang sa akin, babae ni ti sex. Ngam saan ko haramidan? Malaksid, no kidawan ng tukas pagariga na. Ngam baka mat no may paharit kang kuha na. Baka kit no sira na bawak, isot pa nakatay na, Diyos ko saan ko man. Ayun ka manong naming nga nagpaamyanan kami. Kahit kilin daw na kanya. Kahit ko mamit, di ti parents mo, ti pamilyam. Aba, hindi nakipasyar sa jay. Oh, sige. Hinta sa jay. Oh, talaga, baka agam amukam to kani Melissa. Baka pingadannak to. Di santa mapantayan na. Abay, agim imon kanyak. Saan nga maliglikan eh. Di hangkin na siya atin. Gagangin din na. Susapo, sorry kuya. Sakpayan tiga po na no apin nga. Kasta't mapaspasamak na relasyon nyo kani Melissa. Sorry kuya. Okay lang. Okay lang. Awang kuya. Numanin ibagak ka ni mama, ni mami ko na kuma. Nukas pagarigan, tawa anak ton. Pangin panampay ni mami, di kinabak nang. Kayat ko, ibingayan na kanto. Ha? Di mo kaya timadaan, tinakalamalay? Di mo ka na kaya timadaan, di kasto nga klase tilugan? O, abay katawa ka. Siyempre, aming nga tao, ambisyon na, ti sumayat, biyag na. Huwag lang nga nakaro. Kahit ko sumaliwanwan, kahit ko matulungan digri kapsat ko, kahit ko mariknadamat, nanamay ka na sa liwanwan. Katuhin. Ito ni mami kang kanita. So, tigid daw ko ngayon ko na. Nakakasupapak. Dito kinaimbag mo, kuya. Tinulungan ka lang, White Lady. Tulod ka lang dyan subdivision. Kastuyan di supapak na. Kabata. Nasiyat ka nga tao. Baka adatupan ng nasayat ng siyak lat napatangam. Sikatin sa intid na apod Diyos kanyak. Nga mangkat kado kanyak, kamayatan nga tapalambiyag ko dito ilubong. Kagyaman ako ya.
Okay. Gamyaman akmat ka na ito nga swerte, syempre. O na, hindi probinsya mi, da? Sige. Kahit ko mamamunti parents mo, nagiti pamilyam. Dimteng kami manunay mi sakbay ti pangal daw nga sang kong impakpakam. Agngangangada. Kapag makakita da manunay mi ti kasi ti klase nga lugan. Lugan manunay mi anapintas. Kapag ada bukod na nga CR. At apay bukod na paggidaan. Tano kasta nga ginanan ni Angel manunay mi no kasta nga agtravel kami napintas panagidana kaslaid da iti kwarto ada iti kudson manunemi ada lamisaan nga panganan ada pagdigusan manunemi dado di kiti nakanganga ay sus artista sa matad kadatoy artista na to imane huam ha Rico nananan ni Angel isa na Angel ay Ma'am Angel check man lang yung pag-urup nga umakadanon kayo dito na mga lugar mi. Kinidaw ko kini Kuya Rico na kahit kumit nga makita ti pamilya na. Sakti inana. De tumit ni Punso nga asawa. Ama ni Rico. Alakit. Dumsaan kayo Ang napudot. Ala po nalamis na tiklugan niyo. Naslag tarayga hotel. Manong namin niya listuhan dati. Nagparty tinative nga manong. Kalpasan naman nun nami, timsaag kami na. Dasang kumot nga basta mabaling nga panawan lahat tamanong ni Angel. Pasensya ating pudot na. Okay lang. So, kinitaw kang pinakapsut ko di aircon. Tapno, sana ka bigla nga sumabot din na pudot. Okay ka man lang? Bumbumsag ka. Okay, nagtumarakon. Pasensya ka na? Sao ka lang sa pasensya. Iti sango ti balay manong nemi nga nangipanday ti lamisaan nalinong met. Nangitasardan manong nemi kada kiti makan. Baka damom nga makan ti kastoy. Tinula nga native ka manok. Naramaramak idin. Itamalan na maramanak. Nagdisiplina mat manong nemi ti kapsat ko kan ka anak tanda na kita kakabsat ko ng asawa. Oy, agbehave kaya anak ko, agbehave kaya po, agbehave kaya. Nadumat na kita marimbongbong manunemi nga panak alalaki. Kasi, tao po tiyambo ma. Artista ka na maklang dati inyawid mo nga nobyam. Saan ko nga nobya? Busko. Iman manehwak. Baka kaya dat uminom. Amuket nga dito yung probinsya. Sige, painom mo da. Nakabulsa kang kakwartak. Da. Kasi, kay mangalan. Oret adun pala titinulan ni tatang. Di agpulutan kayo. Mga kastawan ti ko na kang kakasin. Kakaiso na ka nagbakasyon ka kahit. Oy, kakadwa, makain na eh. Magmatang kita, luwa kayo sa gabirin sa manunga Jane ken na empelite. Sumit manong na mga taluribo tinted ko. Deta na, minugmugan na. Kanakaragagsak na. Dahil dayawan nila unay manong na miti, kinagasat ko kano. Di ko na nakamat na ni Melissa. Di awang kayo kini Melissa nga ron, kasta kasin. Hana nga mo ang Melissa. Amuna nga do girlfriend ko. Hanggang girlfriend kat ni Angel. Busko ko nang langarodan. Oo. Imposible Dada nga kinadakit yo. Kasi kaya latag ka. Apa, saan mong maadaywan? Saan ko mabaling adaywan ta just in case. Nga sa pulan na tipa nangatibay ko kinkwana. Kasta, apa, nasakit na. Shhh! Madaldal ka unay kasin. Kasi, sorry. Manong nemi, idagpaamyanan kami ko na napangkam ti beach, hindi makita naman ng nemi ti. Ano na yung Jai, Rico? Zipline. Dumat ti zipline, din na pananta. Nguncha kayat? Kasla kayat ko dito eh. Ag-zipline ka?
Owen, di ba may parit kang kataglugan plano? Barko okay lang. Ngam aeroplano iparit ni doktor. O, aeroplano ko mga rondeta. Kasi aeroplano na tumayab ka nga ron. Sa mga berber kami di angin. Napan di aeroplano, dakan di unag ti airplane, haka maberber. Di delikado ti zipline. Kayat ko. Sus, delikado. Ang mga nung sakti pa papasol. Angel. Basta kayat ko. Please. Mabiglang nga tawagan ni mami. Tinawagak manong name. Yes, Rico, the problema. Basta tumawag ka, kaya nag-report ka, the problema. At dakam dito amyanan. Dito yung lugar mi. Dito yung pagudpod. Kaya nakita ni Angel nga, the zipline dito eh. Kaya apa eh. Ano man dagat tinapnapanan yung nga lugar, nga napimpin na zipline na, di ba? Ngayon dito ka ti kursunada na ma'am. May parat kayong kwa na. Amo mo ti sitwasyon, di ba? Sila aeroplano nga tumayab. Kaya pilit eh. Amo mo ti cellphone number ni doktor. Ti doktor na, di ba? Uy, ma'am, so tawagan mo na. No, ipalubos si doktor, okay lang. Ngayon saan mo igawid mo? Saan ang balingan at hanggang ti ulo na? Sige, ma'am. Sige nga rin ha. Pakamuan nagtukalpasan ti amin, Rico. Saan mo kababayan, ti anak ko? Nakasaritak ti doktor manong naimi dinamag na ti sitwasyon. Baga kamay, ni-explain ko. Samot unang ati doktor. Sige. Pagustuhan. Sige na ka, just in case. Ha? O, when, doktor? Sige nga rin. Good luck. Sabi ko mata, awan ti pakananuan ni Angel. Damat pa nagdanag ko anong name naman pagkastaon ay tiragsak ni Angel. Ako na. Makatayaba kon. Nabali na kon timatay. Ano ito magam? Saan mong sawan na ito? Huwag magdanagam. Tawang basol mo just in case. Basta kayat ko. Okay? Agad ka na? Katsi ka. Agsarunod ta. Ang mabaling ngagidan. Saan lang? Ditam. Tapamang ka urayin sa dibangir. Just urayin nak lang, boss. Bye, boss. Urayin nak mga danon dibangir. Tapos numasadag isuna. Just in case, maarayit ko ang sigod. Sige, boss. Ini tinawag akong manunemi di mga asis kini Angel. Nga taga-zipline. Mabalinan. Adak dito nga ko orayan. Sige. Sige, boss. Padaan naman. Ito yung Angel mo. Kunaan naman ang name ita mo ng Angel tinagan. Manong name sa ganak ti cellphone ko ta kahit kong i-video. Apo, manong name yung video kas ko naman lang tumatayam lang basit idi adamo pag am tumasasdag dumakdak lang. Oh, Diyos ko. Oh, kung dito akas mapasama kang kuana. Manong name nakadanon nga nakadisag nga katkataw. Okay, makita mo nagmayat. Kahit ko pa eh. Namanugan. Saan ko mga manuga kahit ko pa eh. Hagris ka pa ilang mo na. Madamdamamanin. Okay? Agyaman na, Rico. Agyaman na. Sa bali nga klase nga arakopin manong. Diba nangarakop na kanya? Agyaman na, Rico. Sabi nga rin nga kasangit ka. Kahit ko ti. Agad na. Sige nga rin. Orat na nakasaganan ti. Pagtsikinan ta. Nabindas dito eh. Kahit kung magpahot ta dito eh. Okay. Tagsiplanak naman eh. Tumayabak naman eh. Yung tawag ko kang dagos manong naimi kay ni Ma'am Vicky, di ina ni Angel. Kat kasto ni tinagsak na. Hakit maragsakan na klauna ito na makikita mo tinagsak na anak ko. Kasla nagbali ti Oria. Tila nga na ma'am.
Ay, kahit mga sawan. Di ba bumbumsag? Lumitlitan. Minsan, kasla, adam ng tadti, biyag, itidara na. Nga na maglabasit, tikutis na. Itawag mo kini doktor. Ibagam kang kuhanan, no, anyan obserbasyon mo. Again, inanaman nun ni Angel, na nakaiday di kama. Edi tawagak ti doktor. Very good. Very good. Nakatulong kang kuhanan ti kasjay. Ano nakaalan ng doktor? Iti pa nakaberber na ti angin. Very good. Doktor, anda ba may sa salutsuda ka na kayo? Ano dito? Just in case, doktor. Nakidawan na kanya. Tamad-madlaw ko eh. Kidawan na kanya nga. Di makipag-sex, doktor. Doktor, pagkatawa ka. Ipakadak dato just in case. Tano anak ko na iyo. O isang ko nang itawag. Just in case lang. Agparparig na kanyak, doktor. Okay. Di mo lang aramidin, no, talaga nga madlaw mo umadi. Kaya't nang sawan, depende di sitwasyon di salunat. Ngam no gagar. Pagustuhan. Nakagasgasat ka riko. Doktor naman, Juan. Nakagasgasat ka. Tamakaraman ka ti si bibiyag ng white lady. Manong nemi nag-overnight kami di nga Gundaway di taga beach resort man. Hindi makariing isuna sa pulen namanin tibaybay. Mangan ka pa eh. Mangan ta pa eh. Kahit ko makanta sa jagit tibaybay. Sige. Bag-suggest pang pananda ti order ko kanin tao. Narasya ka kanimot lang yan, Jen? Narakragsakak, ko. Siguro dandani ako. Ha? Di magbagam. Mabayag ka pa ay. Manon nga bulan? 7 months. Nagagasgas na ako. Ano mabutak to 7 months, no? Di kasi nga lang ang hindi. Magmagri doktor na di mo maabutan di makatawon kung nanakan niya hindi. Hindi ada sakit ko kasto eh. Nasurok mo nga makatawan. Almost 2 years na. Nagkaroon na kanta. Dimting kay dibiyag ko. Taping amin. Sino kay dibiyag mo? You're my hero. Sikat ibiyag ko. Sikat ibang magtad kanya tibiyag. Rico. Kung naman lang ako kahit mo papanja bye-bye. Let's go. Ngayong sakbay manong name. Mabitlayan ko na sa pulan at CR. Siyempre, nag-CR. Nagbugo nga ta, nagtutbras. Mabay nga dapat no sang nagtutbras. Sorry siya. Kang kanayon manong namin, basta masangok, tutbrasak, mouth, wasak. Kababay no, tumaangot ni Angel kanyak. Idin tayo sunog na kabangbanglo. Mabaling ko kasipsapan na tilmunan manong name. Mabaling ko pa sokaan tikwana. Hindi ikit di baybay, manong name makita, dikit ado nga silaw, ititeng nga. Nalinak. Nagpuor kami manong name, bonfire. Nagrak sa kisuna. Kahit ko tuminom, may parit kang ka. Uray talaeng. Kahit mo inumin. Red wine. Di ba? Good for the heart, red wine. Sige. Mabit lang na gumatang. Alis to, ma.
Iminom kami manong nemi kan nagpulutan. Iti ka isang at kan kaatuno manong nemi nga yellow pin. Naghimas. Kunana. Kilawain kahit mo. Mamalin? Balin, nagurda ta. Kalaman? Naibus mi manong nemi. Takil nga na duwain ko na. Nikat saan mo na makapagna. Sinakuroy ko na manong nemi ngin sangat, ngin sarek, iti cottage manong nemi. Dito kami di ba kakengkay tayo nga sa mo kaya. Kaya? Ngayon nagpabagkadaklageng ka. Sige, matulog ka na din. Kahit mag-shower? Kahit ko tag-shower? O sige. Ngayon ko yung naking ganat yun. Kansan na ka pang panawan? Ang bagong mga sang nga panawan? Dati-dati mo't makapag-shower ka nga wanak itunag? Kahit ko handa ka. Just in case, naglagipim na kainuma. Nag-shower na nga rin nga doon. Namimpinas pa eh. Okay, let's go. Gawat a first classmate manong nemi akadis de yan miyak nalawat ti shower manong. Nalawat ti CR. Bakit naguyos mo ito, Diyos ko? Manong nemi awanin tapar ti bagina. Nagpudaw. White lady nga talaga. Nagmayat ti sukog ti barokong na manong. Slim. Diyos ko. No makabasulak man ti amin pakawanandak. Nakunak nintamin ni ti manong nemi. Oh, alam bala dururay, Enrico. Sulkak na kita matamnay. Nakapimpinas ka, Angel. Amok. Ngayon di mo pa yung pamit kanyak ni Melissa. Mabuting ka pangatanak. Ngayon kahit ko mamit. Ito nagsublita yung syudad. Dumagas na to. Peso nga, kahit ko mamit, nagbalin tong asawa. Baring ano iso? Sayang. Sayang, Rico. Abay. Siyak ko, ma. Yung danda niya akong matay. Oh, saan mo nga sawan di kas tayo, Angel? Come on. Kahit ko naragsakakit ang arabi. Angel. Kidawag kang kaya. Rico, please. Kunada, nga sa anak ka na makasaklang di langit ng Virginia ko. Kastat kunada. Ano ka tiket mo sa unita? Kaya't ko. Tapno adan to istorya ikin San Pedro. Di ba? Loko katal araw-aramin dem. Alan Nganong nemi, naikari siguro na ita. Nga paset tibiyag ko. Tibiyag ni Angel. Ti panagmaymay sa ti bagimi manong nemi, ti kayo manggi, kan tinakapudpudaw nga kutis. Ngay di agmaymay sa ti bagimi manong nemi, kapet gatas ako nada, tilangami. E di ramanak manong nemi, di kiti bibig na nga awan, ti sabali panakariknak, no di kat mawaw isuna. E di gusak isuna manong nemi, kada kiti agkakabarang agak itinaduma-duma paset ti bagina. Idi sa bunak isuna. Idi agsinabon kami. Idi isakmul na manong nemi. Tsakmat karod mabaling na paritan. Tay kunadan no anyaman ti kayat na. Dilakit may parit kang kuha na ipaay ko. Ited ko. Yung makatakmat kang kini doktor manong nemi. Okay lang kunana. Basta lagi di madlaw ko ti kondisyon na. Kat magagaran nga saan nga kakapsut. Saan nga mapilpilit. Mani po di banyo manong nemi tuloy mi deta nga romansami iti rabaw ti kama. Inggar kararag ko manong nemi awang kumatidakas sa mapasamak.
Wain manong name na tagigwak ti kinabirhen ni White Lady wano ni Angel. Iyaw-awak manong name idimadlang ko nga maitayok isunan. Tanaibagan na manong name nga mapanin. Saan ko nga maat-atake ko na. Katuin manong. Napagustuhan tirik namin nga duwa. Tanakkel ti pamatik manong name nga ayat tinagtipon. Nga ginadi nga gundaway manong name nalipatak ni Melissa. Kaya imukbuk ko namin pinsan ti ayat nga naiturong para kini Angel. Kadagiti arakop kay nagagkukin ko nga jakpay na ipaay kini Melissa. Lakaragsak ni Melissa manong name kalpasan nga nalay ayan trik namin. Urayin tumigaten kat matayakon. Nanagsaklaw na yan, Rico. Sa mga sawan ni patay. Kanya tamom, makakasya nga naramid ta at makatulong ka. Imagine, may sakanumat nga napindas nga agas ti sex. Nagarunan no panunod ken puso ti sakit. Kasta? Agbaling nga normal ti pitik tapusom. Kabuta. Nagtaray nga gusto ti daram. Mekaniko ka o doktor ka? Doktorak pa eh. I love you, Rico. Abing hindi mo sungbadan? Gabo ni Melissa? Uri italay, Rico. Kinapudno na kita ka mariknak ni patpatek ka, Angel. I love you, Angel. I love you, Rico. Kahit ko pa, Rico. Baka makabadagas kang kan. No, kahit ko pa. Si kamot lang nagkuna nga agas ko. Di pa nakipag-sex ko. I love you, Rico. Angel. Rico. Angel. Manong nemi pinagusto mi pa iti may kadwagon daway. Ay ka nakaturo kay ni Angel. Iti kasi diya nga oras manong nemi tinawagak ti doktor. Hello, Rico. Anong resulta ti amin? Okay, doktor. Good luck. Congratulations. Nakagasgasat ka nga taragali ko. Nakipag-sex ka ti White Lady ako na. Doktor. Dakil ti may tulong ti sex ang kadi. Para ti sakit ti puso. Numalasatan na. Dakil. Kahit na sa doktor, matindog pa ti biyag na. Sabi ko ma. Sige, doktor. Ipakamom dahil takin ni mami na. Nagkilapit ka din sa anin. Baka stabot tururayan ni mami na. Baka no, mapututam yung sunag at mabatyan na ti apo ko ni mami na. Sige, doktor. Pakaamok ni mami na. Ngayon, doktor, baka ano ko Baka ano niya. Baka umapal ni mami na. Kahit balo matisona. Loko ka. Pag-repeat ang dagina. Kumak-joke ko lang di, doktor. Baka isa't kursunada na. Tagpatpata kayo nga balo. Shhh, tag-tagari. Ngayon saan kong impaka mo kini mami na manong name. Nasaba ka nga nagrubuat, karita nga aldaw manong name. Kat baka pasakbay ti pag aldaw, nakadanon kami ti tiyandaan. Kaya mat lang? Napudot? Kayam? Kayanek. Uno ay bam latod to ni Milisan? No talaga hindi mo kaya, nakayaman. No kayat na. Ipagpakasim kayo ko na. Sige. Nagbati ka nga rin Tinakayaban ni Melissa.
Saan ko makayat idi ni Melissa manong name nagpakpakaasya? Ano ka man tinapasamak yun? Kaya't ko yung bagam tipod no? Kinid daw na. Pasat di ba nagtrabaho? Nakipag-sex ka? Tinagin ko kami sola? Kabayaran dito sikat na dati panood ko. Tulo ko. Ibagam data kinilelang mo. Melissa, please. Sige. Pati ni Melissa manong nemi kaslasan nga mamati di makita nati klase ti lugan mi. Nagaroon na yung lugan. Hi, Melissa. Angel. White lady. Pasensya ka na. Nagkapuha kiti init. So nga, okay lang. Nagpintas ka, Angel. Nagkama na. Ginitaw ko kini ko Erico nga mamit ka. Tap na makasalita ka. Ako ang magnanagam. Love na ka ni Rico. Gali daw dawat ko, sabi ko, ma, tayo pindas to ti, bangunin nyo nga pamilya. Kaya't mo ti madaan ti kas ti ngalugan? Kasano ko, ma? Kaya't mo ti madaan ti napindas nga balay? Ano ta negosyo? Fruits? Basid lang ti pwesto, basid lang punak. Kaya't mo ti mangipanak na ti tiyandaan nga paglakuan lang iti fruits. Kasano ko mga mapasamak na ita? Mapasamak. Tagidawak ni mami. Nga di kagudwa, timatawid ko kung mga kinamaknang. Edad ko kada kayo kinirigo. Nalagsakaklaw na yan. Nga makakitan to, makabuyan to kada kayo, nodak nun nga to. Nga napindas ti biyakyo. Ayatem ni Rico. Agasit panangipatag na kayang ka. Gapon na nakagasgasat ka, tinadaan kas ka ni Rico. Abi nga nagsangsangit ka. Na may buyo ka pa eh. Mabaling ka di nga rakupeng ka. Orek asto tilangak. Siya ko, tumuna nga mga rakup kayong ka, Melissa. Itaw-tawat ko nga sabi ko, ma, tanaragsak ka ito. Itaw-tawat ko. Agawan kami, Angel. Gansan ka pa yung matay. Ore, awanak tong dito lubong. At dakto na taka na kayo. Amok nga didak tumalipatan. Talaga nga saan na kantong malipatan. Ngam numabaling ko ma. Agtutuloy ti biyag mo. Numabalin na ko ma. Agtuloy ti biyag mo. Kunami manong nemi. Ngami di makadanon kami di syudad manong nemi. Diretso. Nga angalan ni Angel manong nemi. Di kapsot na. Nagdaratso kami ti ospital, manong nemi kat inasikaso da nga dagos. Tinawag met nga dagos ni mami na manong nemi kat imay met nga dagos. Harat na masamak. Lakasal sa lunod pa lahing, ma'am. Ngayon adla kami ng tiasudag. Adlaw ko lang tangag pagbumsag, fail. So ano niya? Nagdaratso dito ospital. Tinawagak ni doktor. Alright tayo. Naging kaya man ang naming ni doktor. Mrs. kahit nakakasalita tanak mo. Siya klaing? Si kalaing matimbag-ana. At nga 15 minutes na nga nagsalita, di rumuar, ti ina ni Angel, edisenyas na siyak mati sumoblat. Nagpakpakadal manong nemi ni Angel. Angel, saan ka nagpakala? Biyak ka may napaut. Mariknak. Nalpasan di mission ko dito lobong.
Nakarik na akin tinagsak. Nga kalkali ka gumak. Nagyamanak. Kagamanak ko. Nakasarita ko ni Mami. Noon niya tingin karik ka na kayo ni Melissa. Isot matungpal. Itultuloy mo. Idagbaling na siya at di pa nagpuspuso na. Tulungam na kitang kasapuan ti tulong. White lady man uno saan. Sa mo paspasaktan ni Melissa. Idaw-dawat ko. Nasa liwanwan nga nagsakto ti bangunan niyo pamilya. Thank you, Rico. Urisan nagtun nga makit-kita. Hadak tulata. Amok di talagip yo. Gaputasang nakanto ka malipatan niya. Kita kami tarong binagaman ka. Angel, nga namabalin ko. Angel, namabalin ko. Angel. Doktor! Ma'am! Tawanan ni Angel. Na talaga nga nagsardengan manong name. Di makina nga mang kita. Senyas no kasuno. Di ba nagsardingan ti pitik ti puso na. Kasta ko rin sangit ti inana manong name. Nga oras siya. Wala. Sambat ka di una nga nanadingit, manong name di pupusay na, gabutan nagragsak na mo na. Natungpal na, tikinid daw na, manong name, ngayon pa ay may kang kuha na. Nakaragit tinapalpalamas nga daw, sipod, nagkadkadwakan. Kadawan sa bali nga narikna na saan nga ragsak. Nga da ita, tikal-kalikaguman. Nagtali na edak manong name di sidong ni Ma'am Vicky. Manipod man sayag panakipun po naging ganit ti 40 days. Sipod na tayo manong name ni Angel. Nagpakata ko, ma'am. Di mo liplipatan ni kiti birthday. Kanti that's anniversary ni Angel. Ada ka kumain titanam na. Well, ma'am, no problem. Ituloy mo di ba nagbasam? Ada nakasagala nga talyer. Nga imahiner mo. Wano, imanage mo to. Nga nainaganan ka. Ma'am, nga itiday nga pwesto. Ada met, naipasdek, kabangin disuplayan kadagiti. Tagila ko nga prutas. Kaskalikagom ni Melissa. Oh my God, tamapantagitain, bisitain. Nainagan ka na kayo, kini Melissa. Kinangayon yung tontikal na isayo. Tasyak to kang runan nga manak ka na kayo. Kan may kunto ka na kayo ang tilibreta di bangko. Na joint account yun. Kaya mabaling ka mga irawan kayo, nagkasapulan kayo, kanadarigit kayo tiyo. At dapayin, ipatakder, nga balayo. Kaya kayo yun ito tagbalay, di probinsya, yo, okay lang. Kaya kayo ito nagnegosyo sa jay, okay lang. Yung saan nga papanahon dito, eh. Tapos na si nagtulang sa runggaram, titanim ni Angel. Agpay-peso ka didigiti, ma'am? Agpay-peso. Saan ka lang at tagtagayin? Gapulang ti may isa nga white lady. White lady. Nga may isa nga anghel. Nga nagtad kang katiragsak, nga impayam tiragsak, nga nagtad mat kanyak tiragsak. Ore awanin ni Angel, naragsakan. Katusan ka mga mangliplipat. Huwin, ma'am. Ninang ko na. Ninang. Noadan to na kita anak yo, ipasyar yun to kanyak, na kita poko, tapara kanyak. Nagbaling kami tapasit ti pamilya mi. Sikan kasukat ti anak ko. Nagbaling kami ti anak ko. O, giyaman mami ko na. Magiyaman mami. Giyaman ninang.
Kadnoan niya manong nemi iti naikari kat kasta tinapasamak. Sadya probinsya kami nagkasar manong nemi grande akasar tanya nga rod. Kat tadamat kastusan mi manong nemi. Dito'y kami syudad manong nemi nga nagnaed iti baro nga balay mi. Kat siyempre gabot na kalikagummet manong nemi di kiti anak naganak kaniyak kan kakabsat. Tinulongak ida manon nemi kat nang ipasdag kami iti negosyo iti probinsya nga isulat mang manmanage. Kadada kamadlata manon nemi nagkasawa dito syudad iti balay mi kan ti negosyo mi kan dadua pa nga sanga ti negosyo ti talyer wano po pagpatarimaan iti lugan kan paglakwan na pagkatangan iti fruits kan ti balay mi nga dadtoy manon nemi di kiti talo nga nagbalingan nak mi. Masaramet income sumarong karte yan ni Mami Vicky. Napiksamot pa lang iso naman ng nemi. Wan, kat kunana, nagtultuloy ti piksana. Gabot na iti apu ko na timang mga tedirektakin ko ano. Tunggal death anniversary, kan ore pa sana nga death anniversary, saan nga kasangay, mapamisar-sarong kanit tanem, Didi Angel. Nga sila dalata ni Angel manong nemi nga adda nga kapulpulapol. Dito nga rod manong nemi ti apagkasalitak, kadagyaman naklaunay, iti anos mo nga nang urnos, kalpasan nga nakin-share keng ka ti detalye. Agyaman naklaunay manong nemi ti laing mo nang tidbiyaga ng ibasa, kat sabi ko matadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarimingan ti biyag, kadagadipadak nga di mga ka nag-uya. Tuoy nga rod agyaman nga pagaya mo, Rico. Thank you, King Rico. Salamat po kada kay aming nga para mabuhay tayong lahat.